ex ko, nag-chat sa kanya, nagmamakaawa na iwan niya ako para magkabalikan kami. Pinapayagan ako ng girlfriend ko ngayon makipag-joke-chap sa ex ko, tsaka sa yung girl na gustong i-joke-chap. Bagay lang nga talagang Boss Ron yung pangalan mo, no? Paano umabot at tumantong sa pumapayag itong si girl na bengbangin mo yung ibang babae? Sabi niya sa akin, maging open lang naman daw ako, okay lang naman sa kanya. Tapos one time, nagkaroon ng contact yung ex ko, tsaka siya. Tapos ang nangyari nun, yung ex ko, nag-chat sa kanya, nagmamakaawa na iwan niya ako para magkabalikan kami. Ganun ka kagwapo, pare. Tapos sumantong sa point na sinabi sa girlfriend ko na, sige, mag-usap kayo. Kung anong decision mo, piliin mo ako or siya, okay lang naman daw sa kanya. Inulit-ulit ko talaga na, sure ka ba talaga? So, Naka 3 rounds ka, ganun? Gano'ng kadaming naulit na beses itong ginagawa mo ganito? Na pumapayag siya tapos makikipagkita ka sa ex mo, tapos sa ibang babae, bebengbangin mo. actually, nung time na yun, hindi pa niya alam na may nangyari sa amin ng first night namin ng ex ko. Sinumbong ako ng ex ko, pinatawad niya ako. Di naging open na rin yung girlfriend ko na may mangyayari pa. Matik yun meron. Pinayagan ka na naman. Mga 3 times sa ex ko, then 1 time sa ibang girl. And until now, pwede pa naman. Kaso parang ayoko na. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.